Uy, Mare, kumusta ka na? Saan ka pa dumaan? Di ba nakalak ang pinto? Eto, gagala. Ikaw, kumusta na? Okay, Mare, maiba tayo. Kumusta nga pala ang buhay mo? Ay, naku, walang magawa sa bahay eh. Kaya heto ako, naglilibot. Ah, ganoon ba? Mare, aalis na ako. Napadaan lang muna ako sa'yo. Bye. Di bali na nga, it's cooking time muna tayo. Please, i-click ang likes and subscribe. I-click ang notification bell para updated lagi ang video ko. Ang lulutuin natin ngayon ay chicken, broccoli, stir fry, full of vitamins and minerals. It's cooking time. Tara na, cook na tayo. Thank you. God bless you. Narito po ang mga ingredients ng chicken, broccoli, stir fry. Umpisa na po natin ang pagluluto. Panoorin nyo ako. Narito po ang cooking oil. Painitin muna natin. Ayan. Susunod natin bawang. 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 Kita-kita muna natin siya para mag-golden brown. Sunod po natin ang sibuyas. Lutuin. Susunod natin ang ginger. Ito na po, luya. Ito. Isunod na po natin yung chicken. Kailangan press tight. Half kilo of chicken.
Susunod po natin, soy sauce, toyo, half cup. Okay. Susunod po natin, brocali. Haluin. Susunod po natin yung oyster sauce, half cup. Sunod na lalagay natin, bechin. Then, kaunting salt. Bahala na po kayong mag-add ng timpla kung matabang. Ito na kasi. Sunod na po natin is paminta. Turog. Konti lang. Sunod po ay brown sugar. Sunod po natin, lalagyan natin siya ng sabaw. 1 cup of water. Ilalagay na po natin yung ating pampalapot, cornstarch. Lagyan natin siya ng konting tubig. Yan. Kailangan po tulong na tunaw sa malamig na tubig. Huwag po sa mainit kasi magbubuo-buo yan. Ang palapot po siya. Hindi naman po kailangan malapot na malapot, kaya konting cornstarch lang. Lalagay po natin siya.
Pakuluin po natin siya ng 5 minutes. Sandali lang po. Okay. 5 minutes later. Oh my God! Wow! Okay, 5 minutes na po. Titimplahan na natin siya ng sesame oil. Yung sesame oil, good for the heart at saka sa mga diabetic person. Ito na po siya. Ready na po tayo kumain. Verifikan. Okay, salin na natin siya. Bigat na ito. Tapos na po tayo sa pagluluto. Ito na po yung ready-made na chicken broccoli stir fry. Okay, bye-bye. God bless you all.